Good morning po. So, yung pong ginagawa ko, napakain ay 2 kutsara. Ayan po, 2 kutsara na tawag dito, formula, feeding formula. Pagkatapos, ito po, wala pa akong thermometer, pero mainit to. Kakakulo lang. Ayan. Pero syempre hindi ko ibibigay ng no, ng mainit. So then yung syringe, eto, kukuha ko ng 50 base to dun sa kahapon na nakita kong labnaw. So ayan, so yung 50, then ilalagay ko siya rito. Ayun. So, okay na. Then, patayin ko lang muna to. Pagkatapos po ay hahaluin ko na siya. So, yan po yung medyo buo-buo pa. Pagkain ng ibon. Salamat.